You probably think that you are. Alam nyo ba, here in Pangasinan, kapag nadapa ka, we don't say, Hala, yung bata, kawawa, nadapa. Tulungan ko kaya. we say, Apatapa, gunggunam, apatapa, gunggunam, apasob, at kanal, gunggunam. Gunggunam, tata ka mo ninang sa dala mo. here in Pangasinan, kapag nakipag-away ka sa kapatid mo at napaiyak mo siya, we don't say, Mama, binugbog niya ako! Sakit! Siya po kasi nauna eh. Kaya yan, naano ko to. Ay nako, mag-sorry ka sa kanya. Opo mama, sorry na po ako mamaya. Sorry na po mama, hindi ko na pong ulitin. Sorry. We say, Mama, binugbog niya ako! Sakit! Oh, akintan! Siya lang ang ulit panggiganan nyo eh. King kasi wali kagalaw to, wali tutoy to, ito pang panggagalawan. Ako ito ta, kasi panggagalong ko yung tutoy ko eh, sikatingan. Ito panggagalong tayo tutoy ito ah. Sitan ta, gano'n makasita, gano'n natin niingan, gabi pa balik. Sikat ako na. Here in Pangasinan, kapag... kitim. Here in Pangasinan, kapag na-late ka, tapos tinanong ng teacher mo kung bakit ka late, we don't say, Oh, Buboyet, ba't ngayon ka lang? Late ka na naman oh. Sir, ano po, traffic po kasi doon sa EDSA eh. Hindi po ako makapunta dito. Pinatulog ko lang po si Angelo tapos yun, nalit na pala ako. Sorry po sir, di na po maulit. Sorry po. we say, Oh, Buboyet, ba't ngayon ka lang? Late ka na naman oh. Ay, sir, late a klase rin. Kuwanta sir king kasi mga puraak sir ni akabripa ni labat natan. Sir, binatik ko lata din nagamagadalan may tricycle ya nilugan ng kota. Walay piga-pigarang inatiya turol. Katun aman sir, alit sorry sir. Tani may kapya lang na di man inatay. Sir, pasensya sir, tani nangin sampata ni tinapay. Sorry sir. Sayang mo lang, pagkang ko sa amin asumi. Bakit yun na sa'yo? Bakit yun na sa'yo? here in Pangasinan, kapag nalaman ng barkada mo na nakatay ka sa short mo, we don't say, Bro. Bro, nakataya ko bro. Nakataya ka? Kung sasabihin sa iba. Yan, bro. Ang laki-laki mo na, tayo ka pa rin. Hindi ko sasabihin. Oh. we say, Waring! Nakataya ka! Basa. Agay, cute! Kitain! Kababain! Agiyak! Iw! O nakatay, ma'am, akatay niya, akatay. Ato naikin, siyar, akatay lalaingan. Ang basa-basa ko no. here in Pangasinan, kapag nasugat ka at nakita ng mama mo, we don't say, Mama, nasugat po ako! Ito, lalaki! Hay nako! Ang tigas-tigas talaga ng ulo mo, ha? Punta ka dun, sa kusina, dali! Hugasan natin! Laki oh! Tignan mo nga yung pinaggagawa mo sa buhay mo. we say, Mama, nasugat po ako! Ito, lalaki! Ay, sus! Gunggunam! Ay, balbal ka mo ni! Kung power di tayo baaw, away katang, dalam di tayo train. Mambangar ka! Baba si ka, diya kalabat di dabong, ay ama mo tapo ay, manansik ka ni. Gunggunam, lalata sa bumo! Tambal mong bukor mo! Pinaluta ka ni. Tama. here in Pangasinan, kapag may nakita kang Amerikano na nawawala at nagtanong siya sa'yo kung saan nga ba papunta yung pupuntahan niya, we don't say, Hey! Where this place?
Because I don't know. That place? I don't know din. Hindi ko po din po alam. Tanong na lang po sa iba. We say, Hey! Hey! Hey too! Where this place? Because I don't know. That place! Kin! Bok nila magkamantete pa mga nito ka. Away ka tan, dito mo ang ganun ka. so maraming salamat po sa panonood. Huwag kang kalimutan mag-like, share, at mag-comment lang po kayo. At syempre, huwag kang kalimutan mag-subscribe po sa aking YouTube channel. At yan, maraming salamat sa inyo. Support the Pangasinan Vloggers, Viners, and Peace! Mr. Desoy Vlogs 2019. Let's go! Wow!